So, good morning ka-DIY Loaf. Welcome back sa ating YouTube channel. And today's video mga kapatids, gagawa po tayo ng garlic powder mga kapatids. Yan po. Yan. So, naka-ready na po yung gagamitin nating tools. May kutsilyo po tayo at garlic mga kapatids. Gagamitin po natin yan mga kapatids dahil gagawa po tayo ng garlic powder na homemade garlic powder mga kapatids. And gagawin po natin dyan is hihiwain po natin to ng yung mga sakto lang na hiwa mga kapatids, and ipapaaraw natin maya maya. Maghapon po natin yun ipapaaraw mga kapatids, dahil kapag natuyo yun tas natin igigiling mga kapatids. Gigiling po natin yun pag tapos na natin napaaraw at napalambot mga kapatids, no? So mga kapatids, update muna tayo sa mga kalapati natin bago natin gawin, at para masimulan tong araw na to na ang content natin mga kapatids is garlic powder, homemade garlic powder mga kapatids. And nakita ko, nag-research lang po ako mga kapatids, and nalaman ko po to na pwede palang homemade mga kapatids. And tara mga kapatids, samahan nyo ako. So update muna tayo sa mga kalapati natin mga kapatids. Yan. So tahimik mga kapatids. And itong flyer slope natin mga kapatids is patumba na mga kapatids. And sa next video natin mga kapatids is ayusin na natin yan para hindi na matutumba at para maisampala natin yung nandoon na young bird mga kapatids. Dahil yung mga nanditong breeders mga kapatids is ililipat na natin, and yung ibang itlog hindi na natin ipapapisa dahil para sabay-sabay sila. Yung mga bagong ipupurga natin is sabay-sabay silang ipupurga mga kapatids, and sabay-sabay ko rin sila isasalang sa ating breeding season mga kapatids. And may nauna ng 4, di ba mga kapatids? Nakita nyo naman, may nauna ng 4. And mga kapatids, isa din na gagawin natin is ihiwalay natin sila. Hiwalay na natin yung cock and hen mga kapatids. And yung tatlong warrior is ilalagay din natin doon muna. Ilalagay muna natin dyan lahat yung mga kalapati natin, dahil gawa ng baka ayusin natin talaga to mga kapatids. Medyo pagandahin natin na DIY na flyer mga kapatids, dahil kapag to natumba, kawawa yung mga kalapati natin. Alisan mga kapatids, no? Hindi naman siya alisan mga kapatids. Yung parang mga kapatids, mabubugaw yung hindi sila mapapapasok agad kapag training na natin. Nag-upisa na tayo ng training, and bago natin umpisan yung self-training and self-race series mga kapatids, ayusin muna natin yung ating flyer slope mga kapatids, at para maganda yung ating kalabasan ng ating video mga kapatids, and mainggan nyo kayong manood sa ating video mga kapatids. And tara, samahan nyo na akong umpisan yung garlic powder mga kapatids. So mga kapatids, umpisa na natin yung ating paggawa ng garlic powder mga kapatids. And sa base na pag-research ko mga kapatids is dito saglit mga kapatids, at tingnan natin yung na-research natin. So garlic powder, most powerful natural antibiotics without side effects mga kapatids. Dahil maganda po to mga kapatids, mas siya, effective siya, na mas malakas siya na natural antibiotic para sa mga kapati natin. Yung mga kailangan ng antibiotic is malakas po yung ating gagawin na garlic powder mga kapatids. And sa iba pang research ko mga kalapatids is believe a generation to be one of the best supplement of overall good health in pigeons mga kapatids. So maganda daw siya sa best
supplement para sa kalapati natin, mga gamot na overall para sa kabutihan ng mga sa mga natin, buhay ng mga kalapati natin. Mas effective daw siya, mga lapatids. And tara, umpisa na natin yung ating paggawa, mga lapatids. So umpisa na natin hiwain, mga lapatids. So babalatan po natin, mga lapatids, hanggang sa may hiwa-hiwa natin yung yung tamang sakto lang ng pang giling mamaya, mga lapatids. Dahil maghapon natin to ipapaaraw para matuyo. Kapag natuyo, mga lapatids, na natin, igigiling na natin para gawing powder. And pwede din tayong gumawa ng garlic oil dito, mga lapatids. Maganda din yon sa ating kalapate. Ang gagawin lang din natin, mga lapatids, kapag gagawa tayo ng garlic powder, mga lapatids, is kuha tayo ng yung oil na ginagamit natin sa pang prito, mga lapatids. Pwede din natin yung gamitin, mga lapatids. And kuha tayo ng ganto at hiwa-hiwain, mga lapatids, na garlic. Tas natin italim lang, mga lapatids. Ganun lang yung kasimple, mga lapatids, kadali ang paggawa ng garlic powder, mga lapatids. Yan, mga lapatids. Yan po. Tara, umpisa na natin, mga lapatids. Hindi na natin papatagalin. And konting konting pasilip lang at mabilis na transition, mga lapatids. Yan. So kapag gumagawa kayo ng ganito, mga lapatids, is dapat nabalatan nyo na. Dahil ang hirap pala magbalat nito talaga, mga lapatids. Isa-isay mo talaga yung balat nya. And medyo matatagalan tayo, mga lapatids, sa pagbabalat nito. Dapat kapag gagawa po kayo nito, babalatan nyo na agad, mga lapatids, para mabilisang paaraw na lang mamaya. Dahil hihiwain pa natin to, mga lapatids. Yan. Hiwain pa natin. Di pa po natin nabalatan lahat. So minsanan na yung paggawa natin para hindi maksaya sa paggawa at hindi nakakaano ng oras sa ating mga manonood, at makapag-stock na rin tayo ng garlic powder and garlic oil, mga lapatids, para sa kalapati natin. And yung aking natututunan naman, mga lapatids, is sinishare ko din sa inyo, at para maging fair din sa lahat ng fancier, mga lapatids. Kung ano yung nalalaman ko, mga lapatids, is share ko din sa inyo para sabay-sabay tayong maging matuto sa mga pag-aalaga ng mga kalapati natin, at maalagaan sila ng mabuti sa gawa lang ng kung ano yung meron sa bahay nyo, mga lapatids. Yan. Hindi, hirap talaga, mga lapatids, lalo na kapag mali yung mga garlic, mga lapatids, bawang. Yan. Yan po, mga lapatids, napapansin nyo. So ito muna, mga lapatids, dahil ituturo natin nga, di ba, mga lapatids, is umpisa na natin hiwain muna. Pabayan muna natin yung iba. And yung paghiwa ng ganto, para sakto lang kapag igigiling nyo, mga lapatids, is pag ganto lang. Yung saktuhan lang sa giling, mga lapatids. Yan.
para mabilis matuyo mga lapatids. Yan po. Papatuyo natin kasi ito mga lapatids para mabilisan matuyo. Medyo pwede din naman makapal mga kalapatids, pero mas maigi na lang na maliit lang mga lapatids yung panghiwa nyo, ay manipis lang mga lapatids para mabilis matuyo at magiling natin agad. Yan po. So ayun na nga mga lapatids, natapos na natin hiwain. Yan. So nakikita nyo dyan sa video mga lapatids is natapos na natin hiwain and lalagay na natin dito at ipapaarawan na natin. So sumisikat na yung araw mga lapatids. Yan. So ilalagay natin dito isa-isa. Pagbubukod-bukod din natin mga lapatids para maga-agad. Yan. So, puntay natin to. Yan. Yan mga kapatid, hiwalay-hiwalay natin para madaling mamaga at para mamayang hapon mga kapatid is ano na natin magiling na natin mga kapatids. So napakadali po yung ating treatment sa paggawa ng garlic powder, and mag-iwan din ay gagawa rin ako ng garlic oil mga kapatids, pero hindi ko na ipapakita sa video mga kapatids. So madali lang yun mga kapatids, gawin nyo mga kapatids. Ang paggawa lang nun mga kapatids is kuha tayo ng ganito mga kapatids and italim natin sa oil mga kapatids or taba kung tawagin mga kapatids. Ang ginagamit po natin na pang prito, so yun yung ginagamit po nila mga kapatids, garlic oil. Yan. Yan. Napuno po yung lalagyan natin na ano. Yan. So muntik na di kumasya mga kapatids, buti na lang sakto lang. Yan yan mga kapatids, at tara samahan nyo ako ipaaraw na. Yan yan mga kapatids, tara at ipaaraw na natin mga kapatids. So saan po maganda yung paglagyan? So dito na lang natin ilagay sa taas. Over brightness tayo mga kapatids. Yan. So dito natin ilalagay dyan sa taas. So ayusin natin magulo. And tara mga kapatid, samahan nyo na ako. Yan. Lagay din natin dito sa taas. And iwan natin dyan mga kapatid. At balikan na lang natin yan mga kapatid maya maya. And dahil tumaas na yung sikat ng araw. Yan po. Yan mga kapatid. And tara mga kapatid, balikan na lang natin mamaya. So mga kapatid, nagbabalik tayo dun sa ating pinaarawan na garlic, yung gagawin po natin na garlic powder. So di pa po siya masyadong tuyo mga lapatids, no?
Pero yung iba pwede na. Kaso iulit natin to bukas ulit. Para mamaga at mas magiling natin na talagang powder mga kapatids. Yan po. So dumikiyat. Hindi naman. So okay naman siya mga kalapatids. Yan. So hindi naman siya dumikit-dikit. Ay dumikit talaga siya mga kapatids. Yan. So gumawa na rin akong ng garlic oil. Yan, silipin natin para mas makita nyo at malaman nyo paano gumawa ng garlic oil. Yan po, tinatalim lang po yan mga kapatids. So maingay yung baboy natin mga kapatids. So pangit talaga mag-vlog kung maingay. Hey! Shh! So maingay yung ating baboy. Yan. Yan po mga kapatids. So balik tayo. So medyo na, pwede na. So mamayang gabi siguro tatanggalin ko na yung yung bawang. Dahil mahirap din naman kapag nasobran yung garlic, no? Yung pagpapa dyan. Yan mga kapatids. And then ito, iuli ko bukas mga kapatids na ipaaraw para mas mapino siya at madaling magiling mga kapatids at maging powder siya agad. Baka dagdagan ko pa po yan mga kapatids, baka kulangin tayo at minsan gawa na rin yung gagawin natin mga kalapatids. And then that's it mga kapatids. Hanggang dito lang yung ating video ngayon mga kapatids. Dahil ginawa lang natin yung homemade garlic powder and garlic oil mga kapatids, no? Yan. So that's it mga kapatids. Abangan na lang sa mga susunod na video kung yung finished product nito is success ba mga kapatids. Dahil so please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button kung updated ka, para updated ka palagi sa ating video mga kapatids, no? So kung nagustuhan mo itong video mga kapatids, i-share mo na sa Facebook mga kapatids at para mas makilala tayo ng buong mga magkakalapatids sa ating community, sa ating bansa mga kapatids, no? So hindi lang yung mga sikat na vlogger mga kapatids. Para ang suportahan nyo, suportahan din natin yung isa't isa para umangat ang isa't isa din sa atin mga kapatids. And shoutout lahat sa YouTube vlogger sa buong Pilipinas mga kapatids, no? YouTube vlogger fans here mga kapatids. So shoutout din na rin sa ating club mga kapatids. So magiging club natin soon, PFRPC mga kapatids, no? So hanggang dito na lang ating video mga kapatids. Peace!